epidermolysis bullosa. Yun yung pinakatawag. Pero yung sa, kumbaga, parang layman's term, butterfly baby. Ano bang gusto niya? Ito daw po, ayaw niya water ko. Kasi po, natapon daw niya. Kaya ayaw niya. Nagutom ako. Ano po? Nagutom ako. Nagugutom ka? Gusto mo kain? Chicken na, may chicken po. Chicken na may sauce. Chicken na may sauce. Ano? Chicken lang. Trumpets. Ako unang gigising. Pag tumising yan, gising ko yung gamit niya, yung gagamitin niya pagka linis. Kailangan bulahin muna bago pumasok ng CR. Kasi minsan ayaw niya talaga. Pag talagang ayaw niya, yun, diretso linis na kami. Tapos yun, ayos dito, bababad yung lampin, linis na ng kwarto. Tapos sasamahan ko siya. Minsan pag tulog siya, yun, nakakagawa ko dito sa bahay. Pag hindi siya tulog, ito na ang tabi niya. Pahinga konti, mamaya, tatanungin ko kung gusto niya kumain. Minsan pag ayaw niya, iyaan ko lang, maglaro lang muna siya. Sayusin ko na yung dede niya, yung ibang vitamins niya. Eh ngayon, nag-apply rin po ako niyan sa may baba, sa salon. Kasi dyan lang naman sa baba. Pag may problema, akyat lang ako. Ang laro ko nila, nandyan lang sila naglalaro, tatawa siya. Tagatawa siya. Gusto, yun na, okay na po siya noon na nanonood lang sa mga kalaro niya. Okay na siya noon. Kita niya lang na ano, kasi alam niya rin na may limit. Kumaga, alam nang pwede siyang masaktan. Kaya iwas na rin siya. Okay na. Kumbaga, naintindihan na rin niya yung sakit niya eh. Sa cellphone, naglalaro siya. Minsan nandito, yun ko color siya. Gusto niya, papaturo sa akin. Minsan, sulat kami. Nakakapagsulat din naman kaso talagang hirap lang. Mga pag yan, walang araw, punta kami din sa may Florgo. Kaya din, malapit na mall. Kasakay siya ng basta yung ano, yun, okay na siya noon. Tapos tatanungin ko sa kanya pag pauwi na kami. Daling, happy ka? Happy? Ano, sabihin niya, opo, happy siya. Mama, masaya ako. Sabihin niya gano'n. Pagtapos namin, sabihin niya, thank you po. Tuwan-tuwa siya pag alis kami ng alis. Eh, minsan kasi sobrang init. Kaya minsan, gabing-gabi na. Kaya, ito lang kami. Ang labas lang namin dyan, sa labas ng pinto. Minsan kasi pa nakakita ko ng bata. Sana, ganyan din yung anak ko na kumbaga yung naglalaro dyan. Nakikita mo na sana ganyan din yung anak ko. Sana ganyan din si Lucky. Nung nakita ko po, excited na para matutuwa kasi lumabas siya ng normal, ng okay. Tapos parang nagtaka lang po ako kasi bakit ganun? Ba't walang sugat? Pero wala naman ako parang galit. Wala naman. Pinalaki namin kasi siya na in-explain namin lahat na daling huwag pong malikot. Kasi pag malikot, nagmamaso. Alam niya namin yung sakit niya. Parang katulad po ng sa butterfly wings na sobrang mahawakan lang. Eh talagang maghihiwalay na gano'n. Tapos nagmamaso gano'n. Kaya po na sinabi na, kaya po tinawag na butterfly baby. Kinain mo ni Mulong kaya yun, nakakain mo. 3, 4. 4 pang 4 days pa lang. Yung gamot lang po niya,
Kaya hindi ko pa... Abot na ng 4,000. Pero kung kasama na yung gasa, saka yung petroleum jelly, micropore, yan, bulak, mga lotion, abutin ng 8,000 talaga. Kung lahat gagastusin ko. Kaya a week po yun. Natuto na rin ho ako dumalo sa mga foundation, sa munisipyo, lahat. Ano, kasi nga po para sa gamot niya. Hindi tulad ng ibang sakit na inom lang gamot o kaya may mga therapy. Yung sa amin po kasi, kumbaga kailangan araw-araw palitan siya ng gasa, gamot, lahat. Tapos babalutan. Sa isang araw po kasi umaano kami, sa paglilinis, abot kami 2 to 3 hours. Linis, ligo, yun lang po yun. Depende po sa dami ng sugat. Pag dinilinisang mabuti, doon sila nagkakaroon ng panibagong sakit. Nandun lahat. Sabi, lifetime na daw, uncurable. Tulala kami lahat. Sabi pa second option, ibang ospital. Ginawa rin po namin. Pinabiopsy siya uli lahat. Ganun din po lumabas. Tas, ang lifespan lang daw nila, 20 years. Pero nung nag-research po ako sa Facebook, sa lahat, nakita ko may mga 30, may 62 years old ang kilala kong pinakamatanda na may sakit na ganyan. Yun lang, wala na siyang kamay pa. Kasi sa sobrang tagal nang nagsusugat, pabalik-balik lang. So, kaya hindi ako naniniwala hanggang 20 lang. Talaga pong depende sa pag-aalaga. Kumaga, nandun na yung sakripisyo, tiyaga. Pag wala nang wala, hirap yung mga katulad nila. Lalo na, syempre, hindi naman tayo updated sa mga makabagong gamit. Kasi one time, wala sila mama, wala akong kasama. Dinala ko ulo sa munisipyo. E di, may nag-abot, 100. Sinabi sa amin, oh, ate, baka naman ginagamit mo lang yung bata, ha? Kawawa naman yung bata. Sabi ko, hindi po, kahit po kung gusto nyo po, gamot na lang po ibigay nyo sa amin. Para po maniwala kayo na talagang wala pong ibang intention. Lahat po ng naliliko po sa bata. Sana yung parang meron silang parang mga 40s, gano'n na monthly, meron silang allowance na para sa gamot. Pinakakailangan namin talaga sa gamot. Sa case niya, ilan yung gamot na kailangan namin. Pero with 14. Ayun. Saka ang isa ko pang nakita ngayon yun nga, yung solo parent ID. Mag-a-apply ako nun. Hindi ko pa alam kung paano. Bale, pagpasa ko ng mga papeles. Kasi kalalabas lang yung abstract niya. Ang hirap kumuha ng abstract. Kaya matagal din bago kami makaipon ng gamot. Kasi nga yung mga papeles matagal. Sabi ko sa kanila, darling, pray tayo. Sabi ko, nakayakap yan. Ganyan dito. Nakaupo kami. Yan. Papa Jesus, sana po gumaling na po ako. Uulitin niya. Sana po wala nang sugat. Sabi, bakit? Kasi po, magdadrive po ako ng airplane. Sabi niya, basta po pray tayo lagi. Sabi mo, gumaling ka na po ako po. Kasi po nung dati noon, niregaluhan siya ng car. Tapos nanonood kami sa TV. Yung may palabas sa TV noon na may airplane, tapos may train. Yung gusto niya daw airplane, drive yun. Kaya sabi ko sa kanya, sige po, dahil nga, pag big boy ka na, drive kang ng airplane na. Ang pangarap ko lang talaga sa kanya is maging normal. Yung pamumuhay na wala siyang dinadaing. Minsan bigla na lang siyang sasaktan. Hindi namin alam kung paano, kung anong masakit, ang lalamunan, loob ng tiyan, di namin alam. Sana mawala na lahat ng sugat.
okay na yung mismo siya. Maging okay na lang. Para hindi siya mahirapan. Simula nga ako nang dumating siya, siya na yung, kumbaga lahat kami may communication, lahat kami, lagi kami may topic. Yun nga po sabi nila, gumawa daw ako ng sarili kong kapatid. Sabi nila. Kasi isang anak lang po ako. Ay, pwede ba lang kasama yung Kumbaga, nagmakulay yung sa bahay ang dumating siya. Kaya, gano'n na lang. Asahan mo ang katapatan ko. Kahit ang puso ko